Ming, unboxing kami. Nge. Ana ka background. Background ra kaming. Bagid na to ora makakita isang adlaw. Lambing nga siya. Nakakamiss yung mga pusa. Namimiss ko yung dalawa. Di Okay. Ilagay mo nga yung pusa dyan sa loob ng box, re. Lagay mo siya dyan. Dyan. Yan mga gusto niya. Siguro. Maigo. Yan mga gusto niya. Hayaan mo yung ganyan. Ang laki mo pala, Ming. Ba't di ka nagkasya? Maigo. Ha? Dili ka maigo na rin. Pasagdi na siya. Hayaan mo i-adjust Ikaw, yung sarili niya. Masad ka, baby? Sige, nagtaloy na ka na. Yan o, tinan na tumahimik siya. Samsung Galaxy. Okay. Tatlong ano. Okay. Okay. Tingnan mo ngayon sa box, re, kung ilang GB. Box. Asa man nga ba? Sa gilid, kung ilang 6 ba yan, 8 ba yan. Sa taas banda. Sa taas, kilid, sa kabila. Ilan? Ha? Samsung Electronics. Doon sa kabila, sa kabila na side. Doon sa baba, yung sa baba. 5G? Ang kani? Hindi, doon yung kung ilang GB ba, yan. Kuan. Ini. 8 GB / 128. 128 GB. Okay. Sige, buksan mo nga. Buksan. Ano lang ipaduan ako matuman. Ano ka ba? Ayaw na, hawa na, Ming. Naog siguro. Sali sing kaming. Anak lingkod na. Very good. Gusto lang pala lapit sa'yo. Dapat rin ako gara-gara niya. Okay. Wash minin. Dauman na shape pen. Charger. Okay. Wait. Tingnan mo kung may battery. I-open eh? Ipaharap mo nga kasi naka-screen record to para i-upload ko na lang pag unboxing. Hindi na din. Ang sweet mo naman, Ming. Mag-isa pa ito silong. Galaxy, Samsung Galaxy E445. Ay. Kung may battery, kung walang battery, that means. Anak, tapad mo. Ang cute naman. Tapad mo. Ang cute naman ni Blackie. Sa box, may nakasulat ba kung saan country siya galing? Vietnam ba? Or China ba? Or what? Welcome. Made in... Ano pinakita na ako?
Vietnam. Hoy! Made in Indonesia. Oh, okay. Sige, Start. i-start mo na, i-set up muna yan para installan mo ng Messenger mo muna para makita ko yung loob. I-skip, High skip. 50%. Oh, okay pa yan. 50%. I-set up, Why not set up mo na lang muna hanggang maka-install ka para makita, para dyan mo ko tawagan para screen share mo ba. Ako, kuyawa man kami. Escape. Oh, Kare. skip mo muna yung iba, skip mo lang para makapunta ka na doon sa pinisit up para dyan mo ko tawagan. Password ako. I-connect na ako wifi. Oh. Ming Ming Blacky! Blacky! Hi, Blacky! Asa na imong kauban, Ming? Ha? Hi, Blacky! Hi, Blacky! Ay, Darkness, day nga niya mo, no? Hi, Darkness! Mm. Updated pa. Ming, naawa ka, Ming. Tago ka ka na, Ming. Ganda, kasi may lagayan. Naman. Saksakan. Cute. Ilagay mo na yan. Para matesting. Para ma-charge na ba? Para matesting mamaya. Ayun. Tapos may mga kasamang extra na para mo fit sa ano, dunggan. Cute. May lagayan. Ingan din, gawaan na ni mo. Ayun. So, dami na pwedeng laruan. Yan pang lagayan yung laruan mo. Kapalan. Uy, kumusta na agiring ni ano? Ni cute. Portrait. Tingnan mo, i-click mo nga yung ano, more. Ano ang mga option? Oh, Super food. small. Pro video. Na pro video. Tingnan mo nga yung ano. Tingnan mo nga yung back mo nga, back. Fan. Punta ka sa fan. Asa man nun lapitan? I-back mo, back. Camera. Katabi ng portrait yata yun. Okay. 1.5. Tingnan mo nga, sa harap mo nga. Tanggalin mo yung mukha ko rin. I-click mo nga yung mga ano, ibang mga ano. Di ba may mga option, mga, yan. Para saan yan? Hindi mo gana sa now. Ba't wala ko nakikita? Okay. Ribbon, nalisa. Okay, Remy. yung... Hi, Remy!
Tingnan mo pa yung iba. Tan gibutang na iyang gilobgan ida ng kwaon hubuton. Hayaan mo na. Ganda pala, no? Okay, yung cellphone na yan, sa'yo yan, ah. Yay! Sure. Salamat. Why? Oh, ani? Oh. Imo lagi na. I-advance ano ko na yun sa'yo, advance regalo ko na yun sa'yo. Graduation. Ano yung kato? Ha? Ano yung kato? Yan, advance regalo ko na yun sa'yo, ha? Thank you. Love you, mom. I-advance, Thank diba, you. 3SIM ka na. Para ma-enjoy mo siyang gamitin. Kasi, pag nagtrabaho ka na, di na ka maka-cellphone. So, may 3SIM ka pang gamitin mo, i-enjoy mo. Ganda, oh. Thank you. Ka talaga. So, may bago ka na cellphone. Maganda, di ba? Oo. Good kayo. Oh, ingatan mo siya kasi alam mo na yung presyo, di ba? Sa ICM. Salamat kayo, auntie. So, ilagay mo dyan yung memory card. Tapos, di ba yung sa RAM, punta ka doon sa battery. Ilipat mo yun doon sa ano. Punta ka ng settings mamaya kasi mag-restart siya, di ba? Punta ka ng setting, ilagay mo yung 8 na RAM. Diba? Punta ka dyan. Kasi mamaya mo na siya restart pagkatapos nating mag-usap. Sa ano yun eh? Battery yun, Re. Battery. Tapos ito, hayaan na muna na ito para ano niyo mo kung gaano katagal yung battery. Para makita mo din siya sa adlaw, di ba? Kung malakas yung battery nito pag ganitong setup, so itry mo siya yung black na ano. Di ba dyan? Di ba yun sa baba pa? Nasaan na yun? Memory yun. I-click mo yung memory. Di ba yung memory? Tapos, di ba yung RAM plus, mamaya, pag katapos nating iusap, ano mo na yung, i-click mo yung RAM plus, di ba may 8 na GB? I-click mo nga. Ay, RAM plus. Oo, di ba? Ilipat mo yan sa 8 3GB. Mamaya na kasi ano pa tayo, mayroon pa tayong gagawin last. Nasaan yung earbuds mo? Hala. Ora naman ko gadamgo. Uy. Next lesson. Dara. Sige, i-connect mo na. Maganda yung cellphone, di ba? Ay! Nindot, uy. Ikare, dito muna tayo, dito muna, mayroon pa tayong i-on dito pala, dito sa notification panel. Ano mo muna. Sige, i-connect mo yan. Dapat yung dalawa isabay mo. Ano ba yung sabi? Pag hindi isabay, i-try mo munang sabay na i-connect. Kung okay. Mabilis pala. Okay, Garrett. Hindi na. Dead na. Okay. Okay. So, okay na connect na dalawa? Connect na. Nadunggan na ni mo. Okay. Sige, scroll down mo ngayong notification panel. Meron tayong i-on dyan.